Ay, hindi pa nga nagtitika. Naantok na. Baka. Ay, namili. Kuan. Strawberry trace ay. Hi, good evening, good evening. Testing lang muna tayo kung ating signal ng wifi ay Dazzle Vlog. Hello, Dazzle Vlog. Kumusta na? Thank you, Dazzle. MLS Opo. Kumusta na, Dazzle? Parang hindi ka na nagla-live. Tani? Nagawa mo dyan? Baho na rin kami, hilik. Mababas ko bukas ang sundo. Thank you sa thumbs up, Dazzle Vlog. Tingnan mo. Ano kayang kailangan nito? Ito niya ng prutas. Gino, kinakukuha milik ko. Kukuha at rambutan. At nagpapanit na Yan. Ito pa masarap. Yung ariskado doon. Testing lang dahil ang wifi ay mabagal. Kailangan ko na naman uminom ng ano. MLSO, sabi ni Dazzle Vlog. Ayan. Kuha ka ng rambutan, Tani. Tani. Iihi ka na naman. Halika dito. Iihi ka na naman. Iihi na naman. Ba't ganito na yung kulay nito? Milik yung muso nito. Kulay brown na. Ay, kulay ang bigat ng baboy. Si Tani naka-live. Yan, ang bigat mo. Ang bigat mo, ba't ganyan na yung ano mo?
Kulay brown na. Wala akong ninja na pang-share. Pa-share naman. Akit ka na tayo. At yung tubig. Dali mo na tani yung tubig sa taas. Hey! Ito talaga ako eh. Hindi ko mapaglabanan yung ako. Ay, natulog ng pagkapi. Na-acid ako. Na-acid ako. Na-acid.
ganito yung ano, pag may heartburn ka nung sakit, ayan. Good evening, mga kaduday. Nasaan na kayo? Odong bugak, karang. Pero ba dito mo? Thank you sa paharang mo, Lulong Pugak. At welcome na rin sa aking live stream. Sino yun, Milik? Makati ang aking daliri. May anong kalyo. Sarap panuhin ng chilyo. Pira na yan. Pira, kalyo. Hindi ito pira. Parang iba yung Ayan o, Makati. Allergy sa sa langsa. Yung malansa na galing sa freezer. Josie Cabasis, hello host. Sahod ko. Sus. Nabutan pa yan ng panahon ni kupong-kupong. Anong stop ka? Tusok na ba yan? Di ko gets. Allergy ng lansa ng isda galing freezer. Di sana mag-LS. Sinisikmura ako, meron akong acid. Kumain kasi ako ng lansones na nagugutom ako. Yan tuloy, masakit ang tiyan ko, sikmura. Josie Cabasis, tusok na ba yan? Stop ka. Kaya pera na yan. Malayo pa ang sahod ko, Lulong Pugak. Abutin pa ako ng 2023. New Zealand.
Sino nagpalipad kanino? Sa'yo? Buti ka pa, may nagpapalipad. Sa akin, yung subscriber ko lumilipad. Hindi ko inaasahan yan, yung sahod sa YT. Tagal-tagal punuin, oy. Dito pera, kalyo. Kalyo. Wala nagpapalipad. Kaya, tagal. Ikaw ang malapit na sumahod o sumahod ka na yata. Wala na akong ano. Putik daw na. Wala na akong ninja. Ubos na ang ninja ko. Wala kinuha na. Maya tayo makita ni. Naantok na ako. Aga ko antokin. Meron kasi akong acid. Masakit ang tiyan ko. Pakiramdam ko umaabot dito. Wow naman. Dami nagpalipad galing sa New Zealand. Buti ka pa, sahod na yan, kaagad bukas. Wow. Konting post na lang ako malapit na. Ito? Kailangan daw i-clean mo. Ako tamad na ako sa ano. Tinatamad na ako sa YT. Parang ano ko na lang to yung YouTube. Parang libangan ko na lang. Okay. Saglit lang, iakyat ko muna yung aso. Hindi ka na Tani. Akyat na si Tani. Saglit lang guys. Ito Tani. Ito. Makaya ko kaya ako. Makaya ko. Pwede na ako na kaimbang. Ito boy. Pa, mandalay mo po. Oh, let's go. Kaya na Tani.
Ano nga? Yan yung may stable. Dexter. Dexter, ang lakas-lakas ng boses. Nisip mo ako. Ay, nako. Josie Cabasis. Ano lang ako? Anuin ko lang yung 25 minutes. Mag-go-off na rin ako. Testing ko lang kung malakas yung wifi. Mababa na rin kami. Buti ka pa, sahod na yan. Kaagad bukas. Kaya pala, magpapalaro siya. Ako sumahod na. Sumahod na ako sa sweldo ko sa trabaho. Unti lang ako, ano lang. Anuin ko lang yung 25 minutes para walang butal. Ano na yung kamay ko sa bawang. Tamad na ako sa white. Tamad na. Kaya okay lang sa akin pag nag-LS ako kahit walang manunood, okay lang. Magpapaalam na rin ako sa inyo, Dudong Pugak at Josie Cabasis. Ano ko lang, testing ko lang naman to kung malakas yung wifi. Kasi paputol-putol mahina ang wifi dito ngayon. Ngayon medyo okay ang nakakonect ako 3 bar. Ako yung magpapaalam na rin sa inyo. Hanggang sa muli ay bukas kung sino mag-LS. Puntahan. So yan, good night, good night, good night. Ingat kayo dyan. Malapit na yung taglamig dyan sa Qatar. Bye-bye!